back to my channel mga gamba. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo. And ngayong araw na to, may parating tayong Tagalog. So panoorin natin itong unboxing na to. Online, magagalawan mo. Ayos mo yung bracket mo, bro. Ano mo kang pinatibay mo? Nakasukan na, magkagalawan. Oo, against the light, no? Ang hirap kumuha na angle ang minsan eh. Ewan ko kailan yung air, dapat June 5 eh, anong petsa na nga? Dapat kahapon yata na air. Uy! Oras! Wala pa. Oras eh. Wala pa nga. Kailan ma-air. Ang awa na yung sa amin, nagre-reflect. Nagre-reflect yung liwanag ng salon. Ayaw kong ilawan eh, kasi nagre-reflect yung ilaw. May 1,000. Oo. Sabi ko iba talaga pag may naitanim kang maganda sa tao. Oo. Pagka umangat doon, Hindi ako nakakalimutan. sigurado yun, di ka mahalin yun. Gano'n naman talaga. Sabi ko may bisita. Oo, may bisita.